What's up yo guys? It's me Jay Z and we are back here with another video. So today mga bigan, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung anim na pinanggagalingan ng kabig ng motor. So itong topic natin ngayon is gagawin lang natin straight to the point para pumasok agad sa ideas natin itong pag-uusapan natin ngayon. Panoodin nyo to hanggang huli dahil yung huling dalawa na sasabihin ko is very unusual na sasabihin sa inyo na pinanggagalingan ng kabig ng ating mga motor. So bago yon, ano ba muna yung mga palatandaan na may kabig na yung ating mga motor? So number one is kapag binitawan natin yung manibela natin habang umaandar tayo, medyo nanginginig-nginig siyang ganun. So isa yon. So pangalawa naman is kapag pumipreno ka, medyo malikot na yung motor natin, lalong-lalo na sa bandang likod. Pangatlo is kapag lumiliko ka or bumabangking ka, medyo lumalaban yung motor natin. Nangwari nakaganyan ka, medyo gumaganon siya sa pakaramdam ng rider. Pang-apat naman is kapag dumadaan tayo doon sa strips or yung kulay puti or kulay dilaw na linya ng daan or ng highway, is medyo lumilikot or dumudulas yung ating pakaramdam. And then meron akong ibibigay sa inyo na isang paraan para malaman nyo na may kabig na yung ating mga motor. Ito yung pinaka sinasuggest ko po. So ang gagawin nyo is ipapagamit nyo sa ibang tao or sa tropa nyo yung inyong mga motor. So ang explanation doon is ikaw kasi as ikaw yung may-ari ng motor is nag-a-adapt na yung katawan mo or yung kamay mo dun sa sitwasyon ng motor mo ngayon. Kung halimbawa 6 years mo na siya gamit, hindi mo na masyadong ramdam kung ano ba yung nagbabago sa motor mo kasi nag-a-adapt na nga yung sarili mo. Pero once na pinagamit mo yan sa ibang tao, mapapansin niya agad kung anong kakaibahan dun sa handling ng motor mo. So yun yung pinakasinasuggest ko para malaman nyo kung may kabig na ba yung motor natin. So back to the topic tayo. Ano ba yung anim na pinanggagalingan ng kabig ng motor? So number one natin is yung pinaka-obvious. Ito yung pinaka-usual na nangyayari. Ito yung kapag worn out na yung knuckle bearing natin. Ito yung bearing na directly na nakakabit sa manibela ng motor natin. So kapag worn out na yun, kapag luma na, is magkakaroon na ng kabig yung ating mga manibela. So ang worst case dito, kapag talagang worn out na, is pwede mag-lock yung ating mga manibela. Meron na tayong vlog na ginawa dyan, nung nagpalit ako ng knuckle bearing that time sa motor ko. Pangalawa naman is yung front wheel bearing. Yung front wheel bearing, ito yung pinagawa ko kamakailan lang. So syempre kapag gulong may bearing doon. So dun sa front wheel bearing, mapapansin nyo, merong dalawang bearing doon magkabila, tapos mayroong spacer sa gitna, and then meron pang bushing dito sa gilid. No, depende sa motor, pero kadalasan ganun, lalong-lalo na sa scooters. So dyan sa video na pinapakita ko, so apat po yung pyesa dyan, dalawang bearing, isang bushing, isang spacer. So sa Shopee ko lang yung binili at galing pa from Indonesia. 2 to 3 weeks siya bago dumating pero mas mura naman siya. So kung gusto niyo yun, ilalagay ko na lang yung link sa baba ng video na to para makabili rin kayo. Shoutout kay Pops ng Food Panda. Ayan. Eto, long sleeve, galing kay Adriatico, tube mask, keychain, tsaka chest bag, galing kay ano naman, Mortal Moto bag. Yan, shoutout sir. Pa stickers. Sir, maraming salamat. Pwede bang libre na lang yan? Tama yan ba? Thank you, Pops. Ingat, Pops ha. Salamat. Thank you. Salamat. So ang pangatlo naman natin, syempre kung may front wheel bearing, meron ding rear wheel bearing. So kapag sa scooters, nasa loob yan ng gearbox. Kapag tinanggal nyo yan, tatanggalin nyo muna yung mga gearings bago nyo mahalongkat yung wheel bearing natin. So syempre mas mahal kapag sa scooters. Sa mga manual naman, parang front wheel din siya. No, ganun lang din. Bearing din yun, so nawa-worn out din at nagkakaroon ng mas malaking play kapag naluluma na. Magkakos din yun ang kabig ng ating mga motor. Pang-apat naman ay ang swing arm bushing o yung swing arm damper. Bushing yun na mayroong rubber sa gitna, so kapag na-worn out yun, magkakaroon ng mas malaking play. Ito yung nagdudugtong sa swing arm ng motor natin, papunta sa chassis ng motor. Sa manual at automatic may ganyan, so kapag nagkaroon ng malaking play yan, lalong-lalo na kapag pumapreno tayo, mapapansin natin yung kabig niyan, lalong-lalo na sa bandang puwetan. So panglima naman, very unusual din. Kung sakaling pupunta kayo sa mekaniko nyo, ako nga rin sinabi nyo, sir, may kabig yung motor ko. Ang sasabihin sa nyo, yung bearings, front wheel tsaka rear wheel. Pati na rin yung swing arm damper. Pero itong susunod na dalawa, ito yung dalawang very unusual na sasabihin sa nyo na pinanggagalingan ng kabig ng motor. So kumbaga ito, galing lang to sa experience ko at napansin ko throughout ng 6 years na paggamit ko ng aking motor. So ito yung panglima. So ito yung rear suspension. So kadalasan mararamdaman to ng mga nakamonoshock, yung mga Mio, beat, kapag mauna siya dahil nag-iisa lang siya, although binild siya na maging balance na kahit mag-isa lang siya, okay lang, tapos nasa gilid pa, diba? Dalawa yung pwedeng mangyari. Kapag mas mahaba yung nilagay niyong replacement, pwede magkaroon ng imbalance, lalong-lalo sa bandang likuran kapag kayo pumepreno, lumiliko. Tapos, isa pa rin is yung damper sa rear suspension. So, yung pinagkakabitan ng suspension, meron doon damper, meron ding rubber doon. So, ibig sabihin, na-worn out yun and magkakaroon ng mas malaking play. So, magkakaroon din ng konting likot kapag pumepreno tayo, lumiliko, or nalulubak ng kaunti, mapapansin niyo yan. So, mas maganda na wag na kayong bumili na mas matangkad dun sa stock na sukat ng ating mga suspension. So again, ito po ay para doon sa mga naka-monoshock. So syempre, hindi na masyado magiging factor yan kapag dalawa na yung shock natin, di ba? So pang-anim naman, very unusual din, ay yung ating mga gulong. Kapag medyo madulas na yan, at lalong-lalo na kapag dumaan ka sa strips or doon sa guhit ng kalye, yung puti or yung dilaw, mararamdaman mo talaga yung dulas ng gulong. So minsan nakala mo kabig yun. Kaya sinama ko na rin siya dito sa pinag-uusapan natin. So minsan kasi may misinterpret mo siya as kabig kasi medyo lumilikot din yung motor mo. So yun yung anim na pinanggagalingan ng kabig ng motor. So sana may natutunan kayo, at kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman or suggestion, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video. Atin yan eh.